can cost somewhere between 230,000 to 400,000 on an average. Hey everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So for today's video guys, I will be sharing to you the cost of raising a child in the USA. So kung dati na po kayong nanonood po dito sa channel namin, you probably know already that we have a 1-year-old toddler, si Mishi, and may mga ilan sa inyo na nagtatanong na, sis, magkano po ba yung cost of living dyan? Magkano po kapag may baby? Kaya po ba ng ganito? Kapag yung rate na offer sa akin is ganito, tapos family of 3 kami, family of 4 kami. Medyo mahirap siyang sagutin, but for the cost of living, I already made a video about that. And I will put the link in the description box down below, or pwede nyo rin i-click dito yung card na ilalagay ko dito. But if you want to know the average cost of raising a child here in the USA, please keep on watching. Bear with me dahil ako po ay may kodigo dito. Mahirap na kasing medyo magkamali kasi I spent a lot of time just to research on this. Tapos, di ba, mali-mali lang pala yung masasabi ko dito. Ni-research ko kung ano talaga yung mga average kasi syempre, iba-iba tayo ng priorities in life din when it comes to our babies and kung depende rin sa age ng anak. So, ito yung parang average na siya na hanggang 18 years old yung iba, ganyan. So, let's start with the housing cost. So, if you have more kids, you need to have a bigger place. Number 1 yan. So, a bigger place will mean mas expensive din siya. If you also have kids na nasa school age na sila, you will probably want to go to a place na mas maganda yung school zone. So, kung i-enroll ninyo yung anak ninyo sa public school, and if it's not your zone, depende sa address ninyo, ay hindi nyo po siya ma-enroll doon. So, a lot of parents will choose a place na maganda yung school rating nila. And most of the time, a place that has a better school rating is also more expensive. So according to the recent studies daw, ang total cost of raising a child when it comes to housing or accommodation will cost at around 200 to 300,000. Yun yung rent or mortgage and utilities. Ganun. Hanggang 18 years old sila. So of course, if you are in a place na like New York City, San Francisco, yung mga big cities like Chicago, yung mga big cities and more expensive ang cost of living, of course, mas mahal din po ng mas malayo yung gagastusin ninyo. So, yung 200 to 300,000 in 18 years, parang hindi mo naman siya ma-feel. But of course, if you are single lang or wala kang anak, imagine yung masisave mo na yun or mai-invest mo na yun. Kung wala ka sanang anak, o, di ba? Parang kung nag-promote na wag na kayong mag-anak kasi napakamahal. Number 2 is also food, groceries, ganyan. So, si Mishi namin ay mabibigay ko na example. Ang budget niya just for milk, formula milk, is $70. Umaabot lang yon ng mga 4 to 5 days. Mahal siya kasi she has hypoallergenic milk. So, parang $270 yung kanyang milk lang every month with the formula milk. Pero ngayon naman, dahil nag-transition na rin kami to whole milk, which is, I discussed that, I think, sa isang video ko din, sa 12-month check-up niya kung bakit whole milk na yung gatas niya instead of a formula milk, bakit hindi nagta-toddler milk si Mishi. Puntahan nyo na lang po yung video na yun para hindi humaba tong video na to. Ang na-spend daw ng average family sa isang bata is 300 to 400 a month. So, parang si Mishi, ganun din talaga siya kasi 270 yung milk niya, tapos bibili ka pa ng mga teether niya or yung parang mga snacks niya, and of course, yung solid food pa niya, yung tubig pa, ganyan. So, around 300 to 500 per month talaga. So, in a year, parang 4,000 to 6,000 per year. Yun yung average. And of course, kapag yung anak nyo mas matakaw or mas picky eater siya,
of course, mas malaki din po yung gagastusin. Ang susunod naman is yung healthcare cost dito. So, as you already know, dito sa USA, gumagana po ang hospital, ang mga clinics. Ang nagpaparan yan ay insurance. So, of course, if you have an insurance na with kids, hindi lang kasi health insurance yung kukunin mo with your kids. You will also get them dental, vision. So, it all adds up. Especially kung yung anak ninyo ay nasa school age na, kailangan nila ng dental check-up before even enrolling, ganun. Tapos, kung yung anak ninyo din may problema sa vision, yung kapag nanonood ng TV, ang sobrang harap niya sa TV, sasabihin naman ng parents, ang lapit-lapit mo sa TV, masisira yung mata mo, not knowing nasira na talaga yung mata nila, kaya ang lapit-lapit nila sa TV. So yun, mga ganun ba na kailangan mo ding ipa-check up yung mata ng bata, so mas mahal ang insurance ninyo as a family kung meron kayong anak. So, on average family daw, ang ni-spend is 2,000 to 5,000 per year. That is already including yung health insurance, dental, vision, yung premium nyo nga sa insurance, mga co-pays ninyo, kasi hindi lang dahil may insurance ka na ay wala ka nang babayaran, may mga co-pay ka pa, yung mga out of pocket, yung mga medyo komplikadong pag-usapan when it comes to insurance na maski ako up until now, medyo nalilito pa ako minsan kung ano ba yung kailangan kong bayaran, ano ba yung ganito ko. So, yun siguro ang next na pag-uusapan natin about health insurance para pagdating dito ng mga immigrants coming from the Philippines, they will already know how to deal with insurance. So, let me know kung interested po ba kayo sa ganung video. Number 4 is, of course, yung education cost. So, kapag nasa small town kayo, ito yung napansin ko, nung nasa Ida Grove pa kami sa Iowa, yung kasamahan namin doon, nagpapaaral sila ng elementary na anak nila, and they enrolled her to a public school na maganda din naman yung rating ng school, and I think they only paid $40 every year, and then ang extra lang na binabayaran nila is yung mga snack, or kung gusto ng anak nila mag-breakfast doon sa school or mag-lunch, yun yung mga extra na binabayaran. But for their, for grade 1 or grade 2, parang $40 lang. So, that is from a small town in Iowa, in Midwest. And in Midwest, ay mababa po talaga yung cost of living doon. So, mas mura po talaga yung mga bilihin. So, of course, if you will go to a bigger city, again, it's more expensive. And if you will enroll your child sa private na school, mas mahal din po talaga siya. And yun nga yung sinabi ko, if you want a better rating school, yung school zone din yung kailangan yung anuhin, everything will become more expensive. The better the rating, probably mas mahal din po yung cost ng pagpapaaral. And of course, hindi lang yung school yung babayaran mo. Most of the kids here, meron silang mga piano lesson, meron silang mga sports kapag summer dahil wala silang ginagawa. Hindi gaya sa atin sa Pilipinas na, okay, summer, maglalaro tayong lahat sa ilalim ng mangga sa bahay ni Nanang Nati. Hindi po ganun dito. Pag summer dito, yung mga bata, meron silang football class, meron silang swimming class, ganon. So, kung magpapaaral po kayo sa public school dito, ay nagko-cost siya ng, on an average family sa isang child, it costs around 500 to 1,500 per year yung expenses related to education. But of course, again, if you are in a bigger city, it's more expensive. And kung magpapaaral ka sa private, ibang usapan na po talaga yun kasi mas mahal talaga ng malayo unless your child will get a scholarship. Sunod naman na pag-usapan natin is childcare or daycare. So, when we went home to the Philippines, pag sinasabi namin, si Mishi kasi ayaw pa naming iwan sa daycare, mga ganyan. Tapos, ang sasabihin nila, ang aga nyo naman ipapa-daycare yung anak ninyo. Kasi, diba, dun sa Pilipinas, when you say daycare is already for schooling. But here in the US, daycare is for care. Taga-alaga dahil wala namang auntie, lola na walang trabaho dito na pwede mo lang pag-iwanan ng anak mo kapag pupunta ka sa school. So, dito sa US, when you're pregnant and you're expecting to go back to work after 10 weeks or how many weeks after delivering your baby, and kung nag-expect ka na you don't have anybody to help you out sa pag-aalaga sa anak mo, you already need to look for a daycare na mag-a-accept sa age ng anak mo while you are still pregnant.
So, ganun po. Iiwan mo yung anak mo ng, kunyari, ang trabaho mo is 7 a.m. to 7 p.m. Usually, ang pinakamaaga pa lang na nakita ko dito na daycare na natanong ko is 5:45 a.m. So, yun. And then, ang pinaka-late ata na magsasara sila is 7 or 8, mga ganun. So, depende rin sa location ng daycare kung ano yung mga policies nila, but a lot of daycares ay nag-open lang sila ng mga 7, mga ganyan, tapos magko-close sila ng mga 5 na. You need to get your child before sila mag-close, and you need to drop your child after sila mag-open. Paano kung yung work mo din ay hindi sila magka-jive ng schedule ng daycare? So, it's either you look for another daycare or you look for another job. So, yun. And it costs a lot na magpa-daycare talaga ng bata. So, in the daycare ay meron silang, may taga-change sila ng diaper nila, papakainin nila yung anak mo, papatulugin nila doon, and kung ang iiwan mo is still an infant, of course, mas extensive yung pag-aalaga sa infant. Just like one of my colleagues before, 10 weeks old yung bata nung first na iniwan niya sa daycare. So, mas mahal yung bayad nila. On an average, ang binabayaran ng family ranges from 500 to 1,500 a month. So, depende pa rin talaga yan kung saan kayo nakatira. Some employers will even have a co-pay. So, yung mga ibang employer, magsasabi sila na, share namin 50%, ganon. Or some employers will have a daycare sa loob ng kanilang company. So, dun mo iiwan yung anak mo para libre, or magbabayad ka pa rin pero very minimal na lang yung babayaran mo. So, maswerte ka kung yung company mo will offer childcare. So, if you're still applying for a job here in the US, ay pwede nyo pong isa sa mga tanongin ninyo kung may benefit ba kayo na may share sila sa childcare kung meron na kayong anak, para at least, 'di ba, malaking bagay din yun kahit naman 20% lang yung babayaran nila or 50%. Sobrang laking bagay na nun para makapagtrabaho kayo ng mas maayos. Kasi mahirap magtrabaho na hindi mo alam kung saan mo iiwan yung anak mo na safe. And of course, kung nagsasalitan kayo mag-asawa sa shifting ninyo, nakakatulog ba kayo ng maayos for you to work safely, for you to drive safely, mga ganun. So, yun yung mga kailangan nyo ring tanungin siguro sa magiging future employer ninyo if you're still hunting for a job here in the USA. Next here is transportation cost. Ayan. So, dito po sa US ay required kayo to have a car seat. Pagkapanganak pa lang, hindi ka makakalabas ng hospital na wala kang car seat. So, if you've seen my delivery nung na-discharge kami ni Mishi, ay talagang yung nurse, hindi ko ata na video yun, basta talaga yung nurse siya yung nagturo sa akin kung paano maglagay ng car seat. Siya din yung, si mama ko kasi, tinanggal niya yung base ng car seat, so sumama pati yung nurse para mag-install ng car seat. Mga ganun. So, it also costs a lot para bumili ng car seat, especially car seats have expiration. So, and ang hirap din bumili ng car seat na pre-owned na siya because you'll never know kung yung car seat ba na yun. I don't suggest you to buy yung mga pre-owned na car seat kasi you'll never know kung yung car seat ba na yun is na-involved na siya sa car accident, or na kung okay pa ba yung mga parts niya, yung mga ganun. Though hindi pa siya expired, pero the way they used it, did they take care of it, mga ganun. So, sa car seat pa lang, yun, mas mapapamahal na kayo doon. And then, kasi as they grow older, they need a bigger car seat up until they use a booster. Unless, if you buy a car seat na grow with me car seat, yung mga from newborn up until maging school age na siguro sila, ay pwede pa nilang gamitin. Makakatipid kayo by that way. And of course, yung fuel ninyo, paghatid sundo sa school, pagpunta sa mga events nila, pagpunta sa mga sports nila, or music lesson nila, yun yung mga kailangan mo ding i-ano sa transportation. Or kung nag-school bus yung anak mo, that's also the transportation cost. And of course, the bigger your kid and the bigger your family, mas kailangan mo din ng mas malaking sasakyan. Just like for us, 3 lang kami. May sasakyan ako, Outlander Sports, and hindi siya ganun kalakihan. Kung
kung gagamitin namin yung sasakyan ko na nandun yung car seat ni Mishi, hindi na namin mafo-fold lahat ng upuan. And then sa likod, maliit na yung kanyang compartment. So kung mag-grocery man kami, nagamit namin yung sasakyan ko, we should not buy bulky items. Hindi kami pwedeng bumili ng sobrang dami. Hindi kami pwedeng pumunta sa Costco na ang babilhin namin ay isang case ng toilet paper, isang ng paper towel, yung mga ganun. So, mas limited yung space. So, sa amin ngayon, every time that we go out, nakasama namin si Mishi, ang ginagamit namin is yung truck namin para at least mas madami kaming spaces. Kaya, nasabi ko na the bigger your family or the bigger your kid, mas kailangan nyo din ng mas malaking sasakyan. So, on an average, a family spends 1,000 to 2,500 in a year. Whew. So, imagine mo nun, dami mong sasave kung wala kang anak. I'm just kidding. Anyway, let's go to clothing and miscellaneous naman. Of course, especially if you are in a 4 seasons na state like here sa amin, kailangan mong bumili ng pang-winter. So, kahit kasya pa yung damit niya na binili mo noon sa kanya, kaso yung weather, it doesn't fit anymore sa clothes niya dahil malamig na, kailangan mo na lang bumili ng pang-malamig, mga ganun. So, that adds up as well sa expenses sa damit. And of course, kapag ang mga bata, yung mga toddler, mga ganyan, sobrang bilis nilang malakihan yung mga gamit nila. Ang dami mo talagang kailangang bilhin when it comes to their clothing and miscellaneous. Miscellaneous are just the, like, yung mga kanyari, bibilhan mo sila ng swing, bibilhan mo sila ng, yung mga ganun, yung mga crib, pack and play, mga ganyan. So, on an average, the clothing and miscellaneous ay nagkakahalaga po siya ng 500 to 1,000 per year. Now, let's go naman to entertainment and extracurricular activities like what I've mentioned a while ago sa part ng education. Ang mga bata dito ay meron din silang mga sports, mga music lessons, mga ganyan. So, I think that falls down sa extracurricular activities ng mga bata. And of course, entertainment. Uso dito yung mga bata na pumupunta ng zoo. Siyempre, babayaran mo yun, yung ticket. Pag manonood kayo ng concert, mga ganyan. Kapag yung anak mo, kagaya na ng pamangkin ko, na concert na ang trip, mga ganon. So, yun yung mga entertainment and extracurricular activities. So, on an average, parents spend 1,000 to 2,500 each year para sa sports, music lesson, mga concert, mga zoo, mga ganon, mga extracurricular ng bata. Pero you know what? Feeling ko naman worth it naman kasi maganda rin naman talaga yun sa development ng child. Especially yung mga music classes nila. Usong-uso pa sa amin nung nandun pa kami sa Iowa. Usong-uso yung mga dance lesson nila. As in, ang dami nila. Parang lahat ata sila ng may anak dun. May mga dance lessons sila. Kaya merong mga times na wala kaming, may nag-absent kasi may recital yung anak. Yeah, it comes around summertime na may mga recital yung mga anak nila sa dance lessons nila. So, kung i-add up natin, the cost of raising a child here in the USA from birth up until 18 years old can cost somewhere between 230,000 to 400,000 on an average, depending on where you live, your lifestyle, and syempre, huwag mo munang kalimutan yung college pa. Hanggang 18 years old lang yun. And in our culture, in the Filipino culture, diba, we help out or talagang tayo yung nagpapaaral sa mga anak natin when they go to college. So, depende pa yun kung gusto nilang mag-aral sa Pilipinas. Siguro mas mura yung i-spend ninyo if they will study sa Pilipinas. Pero kung dito, grabe, sobrang mahal magpaaral dito ng college. Kaya ang daming mga ka-work namin na matanda na sila, nagbabayad pa sila ng mga student loans nila. So, sabi ko talaga noon, before ako mag-baby, ay, gusto ko talaga, kapag nag-college yung anak ko, sana I will be able to send her to college, na ako lang yung magbabayad, na hindi niya kailangan na kumuha ng student loan, kasi sobrang hirap na nagsisimula ka pa lang sa karir mo, ang laki na ng utang mo. Like, thousands of dollars na, para lang
makapag-aral ka ng college. Ganun. So, kung mag-aaral ka daw dito ng college, expect na the expenses will cost at around 100,000 to 250,000 kung nagfa-fund ka ng private education. Yun. So, kung private education. Pero kung sa community college ka, mga ganyan, mas mura naman of course. Pero, alam mo naman, madami tayong mga kababayan na very sa status ng kung saan ka nag-aral, mga ganyan. Pero you know what I've learned here? The employers here, they don't care kung saan ka nag-aral. Unless siguro yung apply mong trabaho is yung mga pang-scientist siguro, mga they care mostly sa skills mo talaga and sa attitude mo towards work. Mga ganun, yung mga ethical mo sa pagtatrabaho. Kasi kahit pa nag-graduate ka sa the best school in the world, kung yung attitude mo naman sa pagtatrabaho ay napaka-toxic mo, reklamadora ka, ay feeling ko naman, hindi ka lang din magugustuhan ng employer mo, and of course, your colleagues will not even like you. So there you have it, the breakdown of the true cost of raising a child here in the USA. Grabe no? Parang iniisip ko pala ngayon. Syempre itong research na to guys, ito pa lang yun, yung time na to. What about in the future? Mas mahal na with the inflation and all of that. Mas mahal na yung pagre-raise ng anak, pagsisend ng anak sa school, mga entertainments, mga extracurricular activities, mas mahal na yun. Yung sasabihin mo na 230,000 to 400,000, siguro by that time na 18 years old na si Mishi, siguro million na yung kailangan namin. The bright side of this is, nakikita ko naman, na-afford pa rin naman ng mga magulang, yung mga ganito. So, yun lang yung gusto ko naman dito na, though it's expensive, it's more expensive to raise a child here, but I can see that we can give a more comfortable life sa mga anak natin dito kasi with the resources that we have here, yung financial resources mo din, of course, yung income mo, ay mas malaki din siya compare mo kung mag-work lang ako sa Pilipinas as a nurse din. Kunyari, nag-work ako dito as a nurse sa US and sa Pilipinas, magkaiba talaga. Hindi mo talaga kayang ibigay yung kaya mong ibigay habang nandito ka sa US. Kahit nasabihin natin na what I earn is dollar and I spend it into dollar or peso into peso, wala talaga, hindi talaga kaya. So, kung nasa Pilipinas ako, probably kailangan kong magtrabaho ng 2 months para lang makabili ako ng car seat ng anak ko kasi ang mahal ng car seat, ng mga strollers, mga ganyan. Unlike, kapag nandito lang ako sa US ay car seat, siguro yung pinaka the best na car seat na naalam ko, siguro kailangan ko lang magtrabaho ng isang gabi. Yung mga ganun. Even though it's expensive, it's still more doable and mas comfortable pa rin yung life na mabibigay natin sa mga anak natin kapag nandito tayo sa US. Pero I'm still praying and hoping na sana darating na din yung panahon na, alam mo yun, na mag-improve na din talaga yung balance ng cost of living at ng sahod sa Pilipinas. Kasi as much as we want to stay here in the USA, iba pa rin talaga sana kung uuwi ka ng Pilipinas to raise a child. Iba pa rin talaga yung culture natin. Pag dun sa Pilipinas ka nagpalaki ng bata, iba pa rin talaga yung village of raising a child. Na alam mo na hindi ka nag-iisa sa pagpapalaki sa anak mo. Alam mo na may masasandalan ka, alam mo na may mga pwede kang hingian ng advice, alam mong may mga marites na mga ngingian. May mga marites sa mga alam na sasabihin na, ay, dapat, hindi ganun. Part na yun ng Filipino culture natin, diba? So, sa mga families po na nandito na po sa USA, baka pwede nyo naman i-share sa comment down below kung ano yung mga usual na pinagkakagastusan nyo sa inyong mga anak, magkano yung mga budget ninyo sa mga anak ninyo, para naman makita din po ng mga ibang friends natin na naghahanap ng information bago sila dumating dito or kung nandito na sila sa US, para naman hindi ka gulat-gulat ang pagdating dito na, oh my God, mahal pala ng ganito, ng ganyan. So, yun. So, thank you so much everyone for watching. I hope this video will help you in deciding kung ano man pinagdidesisyonan nyong puntahan or i-accept na trabaho. And of course, if you have any question, you can just comment down below. And para din makita ng ibang mga viewers natin, para magtulungan lang tayo sa pagsagot.
Kasi mas maganda yung madaming brains ang gumagana. Yan. Thank you so much, everyone. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I will talk to you guys on my next one. Bye!